Sana, tuwing umiinom ka ng alak, habang iniitip mo sigarilyo mo, habang nilulustay mo yung mga pera pinadala ko, sana maisip mo rin, kung ilang pagkain na tinis kung hindi kainin, paano na makapagpadala ko ng malaking pera dito? Sana, habang nakahiga ka na sa kutsa mo, natutulog, maisip mo rin kung ilang taong kong tiniis sa matulog mag-isa, habang namumuli na ako sa yakap ng mga mahal ko. Sana maisip mo kahit konti kung gaano kasakit sa akin ang pag-alaga ng mga bata hindi ko sa araw-araw. Samantalang kayo mga anak ko, hindi ko man lang kayo maalagaan. Alam mo ba kung gaano kasakit yun sa isang ina? Alam mo ba kung gaano kasakit yun? Kung hindi mo ko kayang ituring bilang isang ina, respetuhin mo lang ako bilang isang tao. Say